Magandang umaga po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito po tayo sa ating pong Grace and Promises Daily Devotion. Ngayon po mga kapatid ay March 31, isa na naman pong araw na ibiniyaya po sa atin ng Diyos. Mga kapatid, tayo po ay magsimula sa isa pong panalangin. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat dahil tunay nga po na inyo pong pinatutunayan ang inyong kabutihan sa bawat isa sa amin, dahil kailanman ay hindi nyo po kami iniwan, hindi nyo po kami pinabayaan at hindi nyo po kami pinagkulang sa bawat araw. Tunay nga po na ang inyong biyaya ay supisyente sa bawat isa sa amin. Salamat din po sa kalakasan, kalusugan at salamat sa inyong protection, Panginoon. Salamat din sa aming mga kapatid, kaibigan, kapanampalataya na aming pong makakasama ngayon. Dalangin po namin na i-bless niyo po ang kanilang buhay kasama ng aming kanya-kanyang pamilya, because we firmly believe that your word will not come back void, it will always accomplish where you will send it, O God. That's why we ask that send your word to each and every one of us so that we will be blessed and we will be edified, we will be encouraged and we will be empowered with your words. Salamat din Panginoon sa araw na ito dahil alam po namin bilang iyong mga anak na kayo po ay mayroong panibagong lang biyaya at panibagong lang pagpapala sa umagang ito. That's why, Lord, we expect all the blessings that you have prepared for us today. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Good morning, brethren in Christ. Once again, welcome po sa ating pong Grace and Promises Daily Devotion. Ang ating pong pagbubulay-bulayan ngayon ay ating pong mababasa sa Gospel according to John chapter 5 verse 24. Ito po ang wika sa Tagalog, ang Biblia. Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dumirinig ng aking salita at sumasampalataya sa kaniya na nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan at hindi mapapasok sa paghatol kundi lumipat na sa kabuhayan mula sa kamatayan. And in Amplified Version, John chapter 5 verse 24, I assure you, most solemnly I tell you that the person whose ears are open to my words, who listens to my message and believes and trusts in and clings to and relies on Him who sent me, possesses now eternal life, and He does not come into judgment, does not incur sentence of judgment, will not come under condemnation, but He has already passed over out of death into life. Mapagpala po ang salita ng Diyos na ating pagbubulay-bulayan ngayon mga kapatid. We all know na ang author naman po ng Gospel of according to John is no other than Apostle John. At si Apostle John, he was known as Beloved John. At siya po ang may akda ng limang aklat po sa Bagong Tipan, which yung una nga po ay Gospel according to John, 1 John, 2 John, 3 John, at saka yung tinatawag po natin mga kapatid na Revelation. So dito, atin pong makikita mga kapatid na talagang sabihin natin na patunayan, nakita, narinig ni Beloved John ang ating Panginoong Hesukristo, because this is very utterance ng ating Panginoon mga kapatid, na ang sinasabi po ng ating Panginoong katotohanan, katotohanan. Pagka naririnig natin ang salitang katotohanan, ini-emphasize ng ating Panginoon na kapag dumirinig tayo sa kanyang mga salita at sumampalataya tayo doon sa nagsugo sa kanya, which refers to the Father, ay mayroon buhay na walang hanggan. Hindi na raw po papasok sa paghatol, kundi lumipat na sa kabuhayan mula sa kamatayan. Kaya mga kapatid, our today's message, Grace and Promises of Security in Christ, which entitled Passed Over Out of Death
into life. Remember na tayong mga anak ng Diyos, born again Kristiyano, mananampalataya, we have been already passed over out of death into life dahil sa ating Panginoong Kristo, mula nang atin siyang tanggapin, mula nang atin siyang sampalatayanan, mula nang atin siyang kilalanin bilang Panginoon, tagapagligtas at Diyos ng ating buhay, tayo po ay sabi natin nagkamit ng buhay na walang hanggan. At ang sabi ng Bible, we have been already passed from death to life, brethren in Christ. Kaya para po mas lalo natin maintindihan ating pong pag-aaralan, ano itong nagdudulot ng kamatayan na atin na pong nilipatan, o sabihin natin ano ang nagdudulot ng kamatayan na ating pong iniwan. Kasi siyempre mga kapatid, para mas mauunawaan ho natin, kasi nandito na tayo ngayon sa buhay, ano itong kamatayan na atin na pong nilagpasanan again, or ano itong nagdudulot ng kamatayan na atin na pong nilagpasan, mga kapatid. Kaya before anything else, our to this grace and promises of security in Christ, in which we need to agree, believe, claim, and declare, as what I repeatedly say, it is not sufficient sa Word of God na atin lamang pong babasahin, atin lamang pong pakikinggan. We have to agree it, we have to believe it, we have to claim it, we have to declare it, so that there will be manifestation sa buhay po natin, mga kapatid. At this point of time, we are going to tackle the 10 C's, brethren, na itong mga 10 C's, ay ito po ang nagdudulot ng kamatayan, in which na inalis na tayo ng Diyos roon at tayo ay inilipat na sa buhay, mga kapatid. First point, who possesses life will not come into catastrophe. Makikita po natin, number one, mga kapatid, hindi na po tayo parabang vulnerable sa katastrophe or yung tinatawag nating trahedya. Because tayo ay nasa kay Kristo, iingatan ho tayo, mga kapatid, not to experience catastrophe in this world, brethren in Christ. Kaya nga, sampalatayanan po natin ito, dahil ang sabi nga ng Panginoon, ang sumasampalataya sa akin, doon sa nagsugo sa akin, ay may buhay na walang hanggan. Then second point, who possesses life will not come into calamity. Hindi na rin po tayo dapat matakot, mangyari man ang kalamidad, because again, we are secured in Christ. We are protected in Christ, brethren in Christ. Kaya nga po ngayon sa ating panahon, ang daming kalamidad na nangyayari. May pandemic na, mayroon pang lindol, mayroon pang tsunami, mayroon pang bagyo. So, ang dami na po mga kapatid na mga nangyayari. But again, we have nothing to worry because we are in God's hands, brethren, and we are secured in Christ. And then third point, who possesses life will not come into captivity. Hindi na tayo kailanman maaalipin ng kaaway, hindi na tayo maaalipin pa ng kasalanan, hindi na tayo kailanman maalipin ng ano pa mang gawa, lalang at banta ng kaaway, mga kapatid, because we have been set free by our Lord Jesus Christ and we are now secured in His hands. And fourth point, who possesses life will not come into casualty. Mga kapatid, pag sinasabi po natin casualty, mga kapatid, yung parabang kapahamakan or sabihin natin na sakuna o whatever paman, mga kapatid. Pero tayo, dahil tayo ay secured in Christ, wala tayong dapat ikatakot, ipangamba sa karahasan, sa kapahamakan o ano paman, mga kapatid, na mayroon ang sanlibutan. Because again, we are secured in God's hands. And fifth point, who possesses life will not come into chastisement. I would repeat, who possesses life will not come into chastisement. Dahil wala na po tayo, of course, nilipat na nga po tayo sa buhay, wala na tayo sa kamatayan.
mga kapatid, tandaan po natin yung pagparusa na hindi na ho natin mararanasan. We will not be punished anymore, brethren in Christ, kasi tayo nga po ay may buhay ng walang hanggan. And sixth point, brethren in Christ who possesses life will not come into conflict. Hindi na po tayo makakaranas pa ng kaguluhan, mga kapatid. Kaya nga lagi kong sinasabi, huwag tayong matakot, dahil ang church, mga kapatid, which binubuo ng lahat ng mga born again Kristiyano, mananampalataya at anak ng Diyos, will not come into the great tribulation. Kaya itong tribulation, ito po yung tinatawag natin na great sufferings, brethren, or great tribulation. At hindi na tayo papasok sa kaguluhan, because we have already been, sabihin natin, mga kapatid, transfer from death to life. And then, seventh point, who possesses life will not come into conviction. Wala na po tayong tinatawag na parang pagka-guilty. Wala na tayong ano paman, mga kapatid, na conviction na atin nararamdaman. Because kapag may conviction tayo, automatic parang ano tayo, mga kapatid, we are judging ourselves. Kaya dito sinasabi po na wala na tayong conviction, because we have been forgiven, we have been washed, we have been cleansed. So, ano pa po ba ang dapat natin ikagilty sa mga bagay-bagay, mga kapatid? Because, again, tayo ay inilipat na ng Panginoon mula sa kamatayan tungo sa buhay. And then, eighth point, who possesses life will not come into criticism. We will not be anymore criticized by anybody. Dahil tulad ng sinasabi nga po natin, sino pang pwedeng humatol sa atin, na mismo nga ang Diyos, hindi na tayo hinatulan, at tayo ay ginawang righteousness of God in His sight. So sino pa po ba ang pwedeng mag-criticize sa bawat isa sa atin bilang mga anak ng Diyos? And ninth point, who possesses life will not come into consequence. Wala na pong bunga, wala nang sabi natin penalty, wala na, mga kapatid, consequences, wala nang ano paman, because hindi lang pinatawad ang ating kasalanan, kundi even, brethren in Christ, the consequence of it has already been banished away ng ating Panginoon. Inalis na rin po ng ating Panginoon. Wala nga pagkakaiba yan. Kung tayo po ay halimbawa convicted at nakakulong tayo, binigyan tayo ng parol, ano ang saysay ng parol kung nakakulong pa rin po tayo? So of course, mga kapatid, kapag tayo ay pinatawad na ng ating Panginoon, He also, mga kapatid, sabihin natin, inaalis na rin po niya ang lahat ng penalty, lahat ng mga consequences nito, brethren. And last point, 10th point, who possesses life will not come into condemnation. Wala na po, yun ang binanggit natin kanina, na hindi na po tayo papasok sa judgment, hindi na tayo papasok sa sentence of judgment, at hindi na tayo papasok sa condemnation, brethren. Totoo po yan, mga kapatid, dahil we have been transferred from death to life, and we're now living in life, brethren. Kaya tayo ay may buhay na maganda, buhay na kaaya-aya, buhay na pinagpala sa piling ng ating Panginoon. Kaya to sum up of our today's message, grace and promises of security in Christ, which entitled passed over out of death into life. And our today's grace and promises of security in Christ, in which we need to agree, believe, claim, and declare, we tackle that 10 C's, brethren in Christ, which these 10 C's ay nagdudulot ito ng kamatayan, because we have been already transferred from death and we are now in life, so we will no longer experience these things. First point, who possesses life will not come into catastrophe. Second point, who possesses life will not come into calamity. Third point, who possesses life will not come into captivity. Fourth point, who possesses life will not come into casualty. And
Fifth point, who possesses life will not come into chastisement. And sixth point, who possesses life will not come into conflict. And seventh point, who possesses life will not come into conviction. And eighth point, who possesses life will not come into criticism. And ninth point, who possesses life will not come into consequence. And 10th point, who possesses life will not come into condemnation. And these are the 10 C's: catastrophe, calamity, captivity, casualty, chastisement, conflict, conviction, criticism, consequence, and condemnation, which ito po ang nagdudulot ng kamatayan. At tulad ng sinasabi ho natin, we have been already transferred from death into life, and now we are living in life kasama ng ating Panginoon. At dahil kasama natin ang ating Panginoon, brethren, we are secured in Christ. Let us pray. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat dahil tunay nga po na mabuti po kayo sa amin. Truly that we are secured in you. We are protected in you. At salamat, God, dahil tunay nga po na we are covered with your precious blood. We are surrounded with your holy angels. And we are bearing your powerful name. Kaya wala kaming dapat ipangamba. Truly that we are secured in you. Salamat din po, Panginoon, sa patuloy po ninyong pagpapala sa amin spiritually, intellectually, emotionally, physically, materially, financially, at lahat ng aspeto ng buhay po namin. Patuloy po namin dinadalangin ng aming mga kapatid na may mga negosyo, na patuloy po ninyo i-bless ang kanilang negosyo. Sa aming mga kapatid na may mga trabaho, i-bless nyo po ang kanilang trabaho. Sa aming mga kapatid na mga nag-aaral, i-bless nyo po ang kanilang pag-aaral. At sa aming mga kapatid na mga nasa kanya-kanyang bahay, ay i-bless nyo po anuman ang aming ginagawa. Wala po kayo isa sa mga anak mo, Panginoon, ang hindi mo pagpapalain. Thank you din, Lord, sa isang napakagandang araw, napakamapayapang araw na inyong pong ipinagkalob sa amin, dahil amin pong muling tatanggapin ang inyong laang mayamang biyaya at laang mayamang pagpapala sa bawat isa sa amin. That's why, Lord, throughout the day, sa buong araw na ito, kami na naman po ay magiging successful, prosperous, victorious, triumphant, favored, at saka blessed, because the only reason why you bless us, because you wanted us to be a blessing to everyone. First to our family, second to our church, third to our community, and fourth to everyone na amin pong nakakasalamuha, Panginoon. Salamat, God. Salamat, Jesus, sa inyong kabutihan for making us channel and vessel of blessings to everyone. At salamat muli, O Diyos, dahil sa buong araw na ito, kami po ay protektado ng iyong dugo at ng kasama ng inyong mga anghel, Panginoon. At dahil nagtataglay kami, tangan-tangin namin ang iyong makapangyarihang pangalan. This we pray in Jesus' mighty name. Amen and amen.